Aga na kaya may traffic na. Malapit na tayo sa ayun na, Tarlac na oh. Ay, may kapilya pala dun sa loob. Ayun, dawi na naman kami sa Pangasinan. Good morning mga boss. Ito kami, paalis. Yung isang cellphone ko, ito kami sa bahay. Yung isang cellphone ko, pang mapa. Okay. Okay, ito na yung aking OBR. Sasakay na si Commander. Hindi, nagbablog ako. Okay, approaching na tayo, Pangasinan. Sumandal ka lang dyan, sa akin ma. Ba't tayo gumana tong mapa ko? Ayun, gumana rin siya. Turn left daw, not turn right. Ha? Jacket ko? Hindi baliktad dyan. Talagang meron niyang kwan. Ha? Siyempre may konting kwan talaga yan, tape. Punturin. Punturin na kami. Update na lang tayo mamaya pag may araw na. So, kumakain kami sa 7-Eleven, Kapalim. Uber ko. Kawin ko. Dito kami ngayon kumakain. Breakfast. Tumlaw. Nagutom ba ako? Hindi. Ayusin ko lang itong cellphone ko kasi wala pang mapa eh. Cellphone, ayusin ko kasi walang mapa. Hindi ko nalagay yung data. Nagutom ba pala? Okay, ito na tayo. Lilipad na naman tayo. Ayos lang natin itong ating bag kasi
Lilipad na naman tayo. Dito pala tayo sa Apalit. Approaching na tayo sa Pangasinan. Nabusog ang aking angkas. Wala ka na nakalimutan. Wa na dong. Stay on Quezon Road na tayo, Apalit. Sabi ni Google 2 hours and 27 minutes. Nasa Pangasinan na tayo. Pero 6:30 ba? 9:30. 8:30. Takbo natin kung lang 60. Ayaw niya nang mag-80. Mamaya yung 80 ko to sa Tarlac. Wow, ang ganda ng ano, Arayat. Kita mo na naman yung Arayat. Oo. Nagkape kami, 99 isa. 7-Eleven. Alamig dito sa Apalit ah. Mahampas sa yung hangin sa katawan namin. Maganda lang ngayong umaga, walang traffic. Dire-diretso lang. Pero pagdating ng Tarlac to, mga dadaan ng eskwelahan, traffic na yan. Bye bye sa may Tarlac. Si Google eh, liligaw na naman ako. Dire-diretso lang to eh, tapos kakaliwa tayo dun sa oval. Tapos diretso uli. Google talaga. Uy, naka-record pala to. Basta diretso lang to eh. Ano yan?
medyo may traffic na ng konti dito ah. Labas natin ito, Tarlac Kapas. Uy, hanip yung tricycle, umuusok ah. Alam ko meron ditong continue for 24 kilometers. Parang lumuwag ah. Sa bag mo. Yung bag mo nasaan? Baka malaglag yan, lagyan mo sa pagitan natin. Yan. Medyo traffic na ng konti dito ah. Opya, maaga na kaya may traffic na. Wala, ito na yung arayat sa gilid. Nasa likod ko na yung arayat. kilometers turn left. Ang kaya yun? kilometers. Salamat po, sabi ng Pampanga. Sabihin, Tarlac na to. Ano yan? Tong salamat. Dakay tong salamat. Ayan o. Dakal pong salamat pala. Dakal. Oh, ang ganda ulit ng daanan. Abana Residences. Malapit na tayo sa Concepcion Tarlac. Ilang diretsuhan na lang to. Concepcion Tarlac na. Siyempre overtake muna tayo. Kasi mabagal si kuya. Diretso yung kalsada.
Alam ko paikot ito eh. NMAX siya. Hindi tayo makapatakbo ng matulin pala kasi yung likod natin mataas. May nakataling karton. Ayun oh. Oo nga, may nakataling karton. Ayun na, Tarlac na oh. Bakit naghahanap ka ng daan Google? Ito Pampanga to eh. Itong kabila Tarlac eh. Tapos pinapakanan. Loko trek. Thank you. Welcome Tarlac. Tarlac na tayo. Ayan o. Welcome Tarlac. Ang Tarlac na may kabayo. Concepcion pala to. Ito ang Concepcion. Sunod to Kapas. Sa may malaking tulay. Ito na yung magandang tulay. Sunod dyan ko na. Ganda ng ibaba oh. Yun yung kapilya. Luwang ng kalsada na to. Oh, luwang. Tapos nakakapagkarera yung truck. Taon takbo ah. 60. Ang takbo namin. Mabagal. Bagal-bagal. Uy, may pagsamba dito ah. O tanging pagtitipon. Hoy, hindi ko kita yung tulay ng Concepcion. Ayun, nakita ko na oh. Bayan ng Concepcion. Oh, welcome Concepcion Tarlac. Stay away. 1 hour 26 minutes. Isang oras kalahati na lang. Ha? Nang ano? Pasaklob? Pasaklob ng ano? Saklob ng
Ah, pasaklob? Ano yun? Suman? Ah, nasaan? Hanap tayo. Suman na magkasaklob. Concepcion pa rin kami. Concepcion Tarlac. Uy, mahataw si Manong, humahataw. Ano kaya? Ay, ang daming pa na damo. Ipil-ipil. Daming ipil-ipil, oh. Dire-diretso na lang to. Ah, galing naman. Ang may overpass pala dito. Ayun, no? Overpass ng Tarlac. Ah, kaya may overpass, may eskwelahan. Oo. Ayun, no? Diretso sa eskwelahan. Magaling. Driving Academy. Saklob daw, saklob. Mahataw, ah. Sana all NMAX. Tunog pa lang. Saan kaya magkasaklob na yun? Kasaklob. Alam ko palengke, nasa palengke meron nun eh. Suman. Ang ganda ng kondito. San diretso, tapos ang ganda ng kalsada. Basta Tarlac. $70 nga lang yung takbo. Tapos pagka nagmalapit na sa SM Tarlac, matraffic na yan. Wala pa rin nakasunod, oh. Ganda ng daan. E-bike, bawal na yung e-bike, ah. Ito na, Luisita ba to?
Lungsod ng Tarlac, mabuhay. Mabuhay, lungsod ng Tarlac. O ayan, no. Ibig sabihin, ako na ako. Nakadaan na dun. Tarlac City, Tarlac. Sunod SM Tarlac. Malayo-layo pa yun. Isang oras pa eh. Itong aking OBR bumibitin sa likod ko. Naglalambitin. Nadudulas daw yung paa niya. Saan ba rito may palitan yan? Palitan natin. Sa motor shop. Motor shop. Ay, mga pala oh. Mga kartilya. Uy, ano ba yan? Oh, naunahan. Inunahan ko na to. Inunahan din ako nitong truck na to. Ito sinasabi ko na magandang daan. Sinanglaw. Magandang daan yan. Tatangay ng hangin. Tinangay ka na ng hangin. Uy, saan sa Tarlac na ba to? Layo pa. Paniki na pala to. Lokal lang Paniki. Lokal ng Paniki yan oh. Ito pala una Paniki. Tapos Hirona. Ay, may kapilya pala dun sa loob. Paniki. Ayan, ito town proper, Hirona. Hirona.
Ayun, yung welcome. Isang malaking ibon. Tamo, nakamura ka pa, no? 69. Sa kanya 89. Tamo, nakamura ka ng 20. Naka-set ko pa ng 20. Ito rin, nagkaroon din ako dyan, eh. Yan sana yung pangalawang pupuntahan natin, eh. Yan. Eh, nagparesibo ka na dun, eh. Bagay, mas mura na yun. Saka dyan, walang previous. Hindi, walang malaki nung. Puro ganyan talaga yan. Oo. Dapat nga, gunting pa, eh. Eh, wala. Hindi papayag may gunting pa yun. Hindi papayag ng dalawa. Hindi. Oo. Oo, doon kay Kwan. Hindi natin gunting. Ha? Bakit ang malaking gunting? Hindi ako kontelero yun. Ha? Gawa na. Gawa na yung truck na. Gulay, gusto mo? Gulay, gusto mo? Ay, suman. Magkano yung blue curry? Cauliflower. Oh, cauliflower. Saan po yun sa ganito? Sandaan daw yung 4 na piraso. May 4 din, may 3. Ano, Ay, magtatap. may repolyo na may ano ng rin. Sapsoy. Ito mag Sandaan rin po yan. ito magkano yan? Sandaan po. Sandaan din daw. Baby crocus na yan. Anong kukunin mo? Ay, stop over na naman kami. Ito baka, ay wala suman dito. Ano ba yan? Ah, buko yan eh. Ang mga gulay, mga kwan, isda. Sibuyas, isda. Walang suman. Ah, ito namang isa, kwan naman to. Sisling Paris. Wala nang suman yan, tanghali na eh. Alas 10 na eh. Ayun na, San Manuel na. San Manuel. Ha? Kaya nga. Wala ka pang. Ako na. Saglit lang, order ng palambak yan. Order ako ngayon, mamayang tanghali, nandyan na yan eh. Saglit lang naman, hihingi pati ako ng kandyan eh, kung ano yung wala. Hihingi ako dyan. Order ako ng simento dyan eh. Hihingi ako ng gunting. Nakapasok na pala kami sa irigasyon. Ha? Oh, basura ng tarnak yan eh. Sino nga pag doon? Irigasyon na to. Dating lubak-lubak, ngayon simentado na.
nag-uuling dyan, no? Ito, no, sa may mangga. Kaso walang tao, eh. Ayun, no, dyan sila nag-uuling dati, eh. Walang tao, eh. Papick up sa natin akasya, eh. Walang tao, eh. Ayun, mga akasya, oh. Sinusunog nila. Kasi minsan nakita ko nag-uuling sila dyan, eh. Ayun yung tinatambakan, no? Mataas na pala. Ayun, yan tinatambakan, yan. Oh, yan. Ayun, no? Nagbabakod na nga sila, oh. Ayun, no? Sandaan truck. Yay. Uwian na. Uwian na ni Jupia dito. Uwian na ni Jupia dito. Pia, uwi ka na. Hindi sila kumakain ng Mickey dyan, no? Mickey. Opya. Makikita mo na yung bahay mo. Korteng bahay na. Korteng bahay na yung bahay mo. Ay, waiting shed, oh. Ay, yung puso. Ah, malayo pala kay Juan. Malayo dito. Ayun, oh, bahay mo. Oh, di ba? Ang tinanggal mo na yung forma. Ha? Mamaya di-deliver yung bakal, eh. Ay, yung mga pantrases. Ha? Alin? Ayaw patali, eh. Ayaw patali? O, tama-tama to, pang-lock sa kuno. Uy, Alin? to. Nagcook. Pag ginugulay ni Mana. Rubong. Ha? Rubong at sarap. Akala ko delivery, eh. Shopee. Makatapos na sila, oh. Nagmimili